Sa mia point of view. Ngayon, naniniwala na ako na kapag pinili mong maging masaya, gagawa't gagawa ng para ng universe para sumaya ka. Maraming magbubukas na oportunidad kung saan darating ang mga taong kakailanganin mo para sumaya ka. Sa buhay ko ngayon, masasabi ko talaga na okay na okay na ako. Yung mga insecurities ko kay ate noon ay bigla nang nawala. Masaya ako sa kung anong circle ang kinabibilangan ko ngayon at wala na akong kailangan patunayan pa. Si Lumomit Daddy, hindi na sila nagagalit sa akin dahil nakikita nila na masipag ako sa trabaho ko. And lastly, okay na kami ng mommy ni Travis. Ano pa bang mahihiling ko pa? Siguro yung ikasal na lang kami bumuo ng pamilya. At dahil open na ako sa kanila at close na kami ng mommy niya, palagi na ako sinasama ni Travis doon. Five ang uwian ko pero mga nasa seven na ako nakaka sa bahay at palaging OT ang dinadahilan ko. Yung isang oras ay para sa pakipagkwentuhan ko sa mommy niya at ang isang oras naman ay para sa kanya. Yes, wala pa rin siyang kasawaan sa aking matamis na kabibe. Everyday mukbang. Oh shit ka talaga. Nandito kami ngayon sa kwarto niya at as usual ay may may lagrong ginagawa. Wala na akong kahit na anong saplot sa aking katawan habang nakahiga sa malambot na king size bed ni Travis. Nakapakon dalawang kami ko sa kama habang pinapaliguan niya ako ng halik sa aking mga kasalanan. Wala akong palag kung hindi ang umungol hawak niya kasing dalawa kong kamay kaya pur itad na lang ang ginagawa ko. Feels good ha? Tanong niya sa akin gamit ang malambing na boses. Always naman eh. Sagot ko naman kagad. Natatawa lang ako sa aking isipan dahil bakit kailangan pa akong tanungin ni Travis. Hindi pa ba obvious? Kulang na lamang marinig ng ina niya dahil sa sobrang lakas na tinalo pang pusang lumalampong sa bubong. Nakita kong kasiyahan niya matapos makaraos. Napahiga siya sa kama sa sobra sigurong pagod. Kahit puno ng pangambang puso ko dahil sa ginawa niya, hindi ko pa rin maiwasang hindi siya tignan. Ang gwapo niya kasi talaga hindi ako magsasawang purihin siya sa aking isipan. Gusto mo ba palagi na tayong ganito? Bigla niyang hirit. Ha? A, anong ibig mo sabihin? Napakunot ang noo ko dahil hindi ko alam ang pinupunto ng tanong niya. Seryoso pa naman siya sa pagkakasabi kaya nahiwagaan ako. Yung ganito, palaging ganito, Sagot niya na lalong kinagulo ng kanyang tanong. Anong ganito nga? Ang cute talaga nitong attorney nito. Yung nagtatago. Mahinang sagot niya. Magkaharapan kami ngayon dito sa kama niya at nagumpisa na maging seryoso. Ako, naging seryoso ko sa aking narinig. Rosa Mia, mahal kita. Mahal mo rin ba ako? Kaya dapat kailangan nating magtago sa lahat especially sa pamilya mo, ha? Napabangon ako ng 10 oras. Hindi naman tayo nagtatago, ha? Hindi lang natin pinaalam. Yun na nga yung point ko. Dito legal ka sa amin, pero ako, hindi alam sa inyo na ako yung boyfriend mo. Kailan mo ba ako ipapakilala sa kanila? Oo, kilala na ako ng pamilya mo, pero bilang attorney lang. Hindi bilang nobyo mo. Oo, ipapakilala din naman kita sa kanila. Busy pa kasi mga tao sa bahay, kaya hindi pa kata ma-invite. At saka akala ko naiintindihan mo yung sitwasyon ko sa bahay. Naiintindihan ko nga, kaya lang masisisi mo ba ako? Kung nagmamadali na ako makapagkilala sa kanila. Rosa Mia, ikaw ang babaeng gusto kong pakasalan. Kaya isipin mo nga kung paano ko gagawin. Napakasalan ka kung hindi pa ako kilala sa inyo. Bigyan mo ko ng isang linggo para ipakilala kita sa kanila. Hindi ko alam na palalim ng palalim ang mga plano ni Travis para sa akin. He's deeply in love with me. To the point na nagdedemand na siya na ipaalam sa lahat ang tukol sa amin. Alam ko naman na sobrang ganda ko kaya siya nagkakaganito. Kaya lang ang masyado ata siyang nagiging mabilis sa mga bagay-bagay. Kaya ako naman siyang ipakalala sa amin bilang boyfriend ko. Kaya lang humahanap pa ako ng magandang tiyempo. Hindi pa man din ako lubusang makakapasok sa loob ng mansion ay dinig na dinig ko na kaagad. Ang inang para bang nagsisigawan. That loud voice is familiar to me at alam ko kagad kung sinang mga yon. Si mami at daddy. Bigla ko napaisip sa akin kinatatayuan. Na nagtatalo sila? Parang ngayon ko lang ata makikita ang nag-aaway ang mom and daddy sa tanang ng aking buhay. Malinaw na sigawan ang naririnig ko mula sa loob pero hindi malinaw sa akin ngayon kung ano bang pinag-aawayan nila. Once a cheater is always a cheater. Hindi ka na talaga magbabago Brandon. Ngayon ka pa talaga nagloko kung kailan malalaki ng mga anak natin. O hindi kaya mas tamang sabihin ko ngayon na ngayon lang kita nahuli. Hindi nga ako nagloloko. Hindi ko siya babae. Ano ka ba? Malamang gusto lang tayong sirain yung babae na yan. Camille, alam mong hindi ko magagawa sa yung binibintang mo sa I had enough, Brandon. Hindi mo ko maluloko. Nakita at nabasa kong lahat ng landian niyo ng babae mo. Nakakasuka ka. Halos kasi edad lang ng anak natin ang kalaguyo mo. Napahawak ako sa dibdib at napapikit. Diyos ko, may other woman ang daddy. Niloloko niya ang mommy. Hindi ako naging handa na ganitong eksena palang naabutan ko pag uwi Si mami may mga dalang maliit at pilit na pinipigilan ng daddy. Ang puso ko punong-puno ng luha ang mata ni mommy. Pilit niyang inaalis ang kamay ni daddy. Itigil na natin ito Brandon. Pagkatapos ng lahat, ito palang ibabalik mo sa akin? Habang akala ko na busy ka dyan sa trabaho mo, ay iba palang Abalahan mo? Maghiwalay na lang tayo at magsama kayo ng kabit mo. Camille, hindi. Hindi nga ako ng bababae. Maniwala ka naman sa akin oh, babe ko lang lang ay maglumuhod ang daddy sa harap ni mommy. But mommy's look now is very uneasy to please. Hindi pa man ako nakakaramdam ng panluloko pero damang dama ko ang sakit na naramdaman ni mommy sa nakikita ko. Maging ako'y napaiyak na din dahil sa mga sumunod na eksay na nakinakita. Dahil pa na yung deny ng daddy, nilabas na ni mommy ang kanyang ebidensya. Isang smartphone ng kanyang nilabas at doon niya pinakita kung saan ang gagaling matinding galit niya kay daddy. I don't know exactly what it is. But based on my dad's reaction, he's guilty. Matagal naman na kasi yung Camille. Tignan mo yung date. Pagpapaliwanag ni daddy. See, umamin ka rin. Kaya matagal o hindi. Nag-cheat ka pa rin at yun ay sapat ng dahilan sa akin para umalis sa relasyon na to. Decidido na si Camille na makipaghiwalay sa asawang si Brandon. Dahil sa panlolokong ginawa nito sa kanya, hindi matanggap ni Camille na nagawa siyang lokohin ng lalaking pinag-alaya niya ng buong buhay niya. Ngayon naramdaman ni Camille ang pakaramdam ni Dorothy noon. Dating mistress si Camille ni Brandon kaya naman alam na alam niyang galawan ni Brandon lalo pat na pagalaman niya na sekretary ni Brandon ang babaeng kasama nito sa larawan. Nagawa nila ito noon kaya hindi nito imposibleng gawin ngayon lalo pat may edad na si Camille at hindi na kasing ganda noong siya'y kabataan pa. Mommy, pag-usapan niyo po yan ni Daddy please. Huwag po kayong umalis ng bahay. Huwag niyo pong hayaan na sirain ng na babae ang pagmamahal niyo ni Daddy. Mommy, alam ko pong mahal na mahal kay ni Daddy dahil never ko pong nakitang nag-away kayo. Mommy, please. Sinubukan pigilan ni Rosa Miang ina sa pag-alis. Ngunit hindi siya pinakinggan ni Camille. Sobrang sama kasi ng loob nito kaya umalis pa rin ito kahit na dalawa na yung pumipigil. Wala nang nagawang mag sa pag-alis ni Camille. Si Brandon hindi na niya sinundan pang asawa dahil alam niya hindi niya ito kayang amuin sa ngayon. Tangi si Rosa Mia lamang ang nakakita sa mga luha ni Brandon sa kung gaano ito nagsisisi. Don't worry anak, I will fix all this. Hayaan na muna natin ang mommy mo sa ngayon. Isang tao lang naisip ni Brandon na gumawa ng gulong ito. Walang iba kundi ang mismo ring kabit niya. Chuck na gumagang sa kanya kaya ito na mismo nagbuking sa kung anuman ang namagitan sa kanila habang walang kaalam-alam si Camille. Brandon admits its fault. Naging mahina siya bilang lalaki pero alam si Camille pa rin ang nagmamayari ng puso niya. Ngayon hindi nila alam kung saan ito imposibleng pumunta ngayong maulan na gabi. Makalipas ang dalawang oras sa talos kakauwi lamang ni Lavinia. Galing ng taping at isang masamang balita galing sa isang tawag mula sa hindi kilalang numerong kanyang natanggap. Ah, ano? Totoo ba ito? Asa ng mommy? Kamusta siya? kagad na pinuntahan ni Lavinia ang kwarto ng kanyang mga magulang dahil hindi niya mapaniwala ang sinasabi ng tumatawag. Ang sabi kasi nito'y nahulog daw sa sapa ang kotse na sinasakyan ng kanyang ina. Siyempre hindi ito mapaniwala ni Lavinia dahil wala siyang alam sa kung anong nangyari kanina. Una niyang pinuntahan ang kwarto ng mga magulang. Hindi na siya kumatok at bigla na lang siyang pumasok. Sa kwarto, doon niya nakitang payapang natutulog ang kanyang ama. Ngunit wala sa tabi nito ang kanyang ina. Bago siya mag ay hinalughog muna ni Lavinia ang kabuan ng kwarto para makasigurado na muna ngunit wala siyang nakita. Dito na siya nagsimulang magpanik. Daddy, gising! Nasaan si mommy? Kagad naman na bumangon si Brandon na tinarapang ang anak. Alam niyang umalis nga si Camille ngunit hindi niya alam kung saan ito pupunta. Wala siya dito ngayon anak. Umalis siya. Malungkot na sabi ni Brandon sa anak. Dad, someone's called me. Nahulog daw ang kotse ni mommy sa sapa. My God, at your age, ano naman ang pinag niyo? Hindi masabi ni Brandon ang tunay na dahilan sa kanyang anak. Mas na-focus siya sa sinabi nitong nahulog sa sapang kotse nito. Alalang-alala si Brandon. S Sino ba yung tumawag? Asan daw ang mami mo? Puntahan na natin siya ngayon. Police yung nag-text. They already sent me the exact location. Dad, bako ano nang masamang nangyari kay mommy? Puntahan na natin siya. Nagmamadali ang mag-ama na lumabas ng kwarto. Si Brandon ay puno ng pangambang kalooban at nagumpisa ng sisihin ng sarili. Si Lavinia naman hindi maintindihan kung anong nga bang nangyayari. Umalis siya ng maayos pa ang mga magulang at hindi niya inaasang uuwi siya ng ganito. Habang pababa sila ng hagdan ay hinabol sila ni Rosamia at tinanong kung saan sila pupunta. Hindi na nagpaliwanag si Lavinia at ang sinabi lang nito ay pupuntahan namin ang mommy. Alam ni Rosamia ang nagtalong kanilang magulang kaya hindi na siya nagdalong isip na sumama. Maging siya rin kasi ay kanina pa nag-alala sa ginawang pag-alis ng kanyang ina. Sasama ako. Sige, bilisan natin. Isang sasakyan lamang ang dinala ng mag-aama. Si Brandon ang siyang nagmamaneho at sa kanyang dalawa na iyang anak. Tinunto nilang lugar na sinasabing kinaroroonan ni Camille. Agad na umusbong ang kaba nila sa dibdib nang makita nilang nakalubog ang kalahati ng kotse sa sapat na papaligiran ng maraming usyoso. Oh my God! What happened? Anas ni Lavinia. Wala nang sinayang na oras si Brandon at kaagad siyang bumaba ng sasakyan na tinawi ang mga nakikiasyosang mga tao. Agad na kinausap ni Brandon ng pulis at hinanap pang asawa. Nasaan ang asawa ko? Ano bang nangyari? Halos makalimutan na ni Brandon na pulis ang kausap niya. Relax lang po kayo sir. Ayun po yung asawa niyo. Ligtas po siya. Yung sasakyan lang po yung medyo alanganin. Sagot naman ng pulis kay Brandon. Itinuro nitong kinaupuan ni Camille. Oh God! Nakita ni Brandon ng basang-basang si Camille. Nanginginig to sa lamig at tila hindi pa nakakit over sa nangyari. Niyakap ni Brandon ng asawa at humingi ng tawad. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may nangyaring masama sa'yo, babe. Mabulit ligtas ka. Pagkatapos ni Brandon ay eh, mga anak naman nilang lumabit at yumakap sa ina, siyak pa rin si Camille at hindi masabi ko anong nangyari. Camille Garcia, point of view. Brandon was cheated don me. I found out na nagkaroon pala siya ng relasyon sa kanyang sekretary. Sobrang sakit sa part ko na malamang niloko niya ako. Sa so tinagal-tagal ng aming pagsasama, hindi ko mapaniwala na mararamdaman ko palang pakaramdam na niloloko. Umalis ako sa bahay, dalang ilan kong mga gamit at ang kotse ko. Hindi ko kasi magawang kumalma at hindi ko makontrol ang emosyon ko. Iyak ako ng iyak habang nagmamaneho. Halos tumabo ng paningin ko sa dami ng luhang lumalabas mula sa mata ko. Ang sakit-sakit. Imagine, umulit lang si Brandon. Hindi ko kayang isipin na kung ginagawa din ba nila ng ginagawa namin noon. Oo, naging kabit ako kaya alam ko mga galawan ni Brandon. Alam ko kung paano siya humawak ng isang patagong relasyon. I've been there. Hindi ko naisip na magagawa niya sa akin to. Na habang busy ako sa trabaho ay nakikipagsek siya sa iba. Drive lang ako ng drive at hindi ko alam kung saan ba talaga ako pupunta. Wala akong ibang pupuntahan kaya hanggang ngayon eh hindi ko alam kung saan ako tutungo. Gabi na masyado at wala nang halos katao-tao sa daan. Hindi ko na rin alam ang daan na tinataha ko kaya nagumpisa na ako magmamagal ng takbo. Nandito na ako sa daan na maraming punot mga nagsipatay sindi pang mga ilaw. Ang kaninang lungkot na nadarama ko ay nadagdagan pa ngayon ng takot. Sobrang creepy sa pakaramdam kaya nagdesisyon ako na bilisan pa ng konti ang aking pagmamaneho. Hindi ko alam kung dala ba ito ng matinding kalungkutan o ano. Isang babaeng bigla ko nakita mula sa kawalan. Natawag niyang atensyon ko dahil nakatayo siya na hindi ko mawari kung anong ginagawa niya rito. Habang papalapit ako ng papalapit ay mas lalong tumindig ang balahibo ko. No, this can't be! Saad ko sa hangin. Hindi, matagal ka ng patay! Mahigpit na napakapit ako sa manibala. Paano nakikita ko sa kanyang mukha ng isang babaeng matagal ng patay? Si Dorothy! Paano ko makakalimutan ang mukhang yan? Hindi ako pwede magkamali. Kamukha niya si Dorothy. Nakatingin siya sa direksyon ko. Nakasuot ng kulay puti. Merong anim na dibang layo ko sa kanya. Ngunit sa isipan ko'y dinig na dinig kong lakas ng tawa niya. Hindi ito totoo. Papaano si Dorothy yan ay matagal na siyang patay? Hindi na bumabalik ang patay pero bakit ngayon nandito siya at minumulto ako? Papalapit siya sa akin at the more na naglalakad siya. Patungo sa kotse ko'y lalo ko siyang namumukhaan. Minumulto ako ng kahapon kaya sa tingin ko'y imahinasyon ko lang ito. Inapakan ko kaagad ang makina ng gasolina upang patunayan sa sarili ko na hindi totoong nakita ko. Dinuro kong babaeng kamukha ni Dorothy tatang ending na hulog lang ako sa sapa. Lumubog ang kalahati ng kotse ko kaya kaagad akong lumabas. Una kong hinanap ng tining. ay ang lugar na kinatatayuan ng nasabing babae. Wala akong nasagasaan. Ibig sabihin guni-guni ko lang. Guni-guni pero sobrang naging takot ko hanggang ngayon. Marahil ay pinagtatawanan ako ni Dorothy mula sa kabilang buhay dahil heto't naramdaman ko rin ang sakit na niloko. Siguro nga nasa isang oras din ako nanginginig sa takot na mag-isa bago nagsipagdating ang sila Brandon at mga anak namin. Niyakap ako ni Brandon at panayang hingi ng tawad. Hindi ko alam kung tama bang sisihin ko siya sa nangyari sa akin. Hindi ko sinabi sa kanyang dahilan ng aking pagkahulog dahil alam ko hindi siya maniniwala. Umuwi kami sa bahay ng masama pa rin ang loob ko sa kanya. Mabuti na lang at may mga anak akong handang mahingahan sa ganitong kalungkutang nararamdaman ko ngayon. Dito ako kami sa kwarto ni Lavinia natulog dahil hindi ko pa kayang makatabi ang kanilang ama. Papatayin kita. Papatayin kita. Hindi ka magiging masaya. Papatayin kita. Hindi, hindi mo ko mapapatay dahil patay ka na. Tigilan mo na ako. Hindi ako natatakot sa isang multong kagaya mo. Talaga, hindi ko alam kung nananaginip lang ba ako o bunga ito ng matinding pag-iisip ko. Si Dorothy, sakal-sakal niya ako at paulit-ulit na sinasambit na papatayin daw niya ako. Naramdaman kong higpit ng kanyang pagsakal at hindi ako makahinga. Maliwanag sa paningin ko na tumatawa siya habang sinasakal ako. I tried to push her pero masyado siyang malakas. Pakaramdam ko pa eh, malalagutan na talaga ako ng hininga. Hindi ako makawala sa kanya. Papatayin kita, mamamatay ka na, Mamamatay ka na! Hindi mo ko mapapatay, Dorothy. Tumahimik ka na sa libingan mo at huwag mo na kaming guluhin pa. Bitawan mo ko. Bitawan mo ko, Dorothy. Mommy, mommy, wake up. You're dreaming. Isang malakas na tapik sa akin mukhang naging dahilan ng aking pagkagising. Ano kayang mangyayari ngayon nagbalik si Dorothy na dating asawa ni Brandon at ngayon ay malaki ang galit sa kanila? Paano na ang pag-iibigan ni Travis at ni Rosa Mia? ngayong damay sila sa awin ng dalawang pamilya. Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.